Noong ika-25 ng buwan ng Nobyembre taong 2023, ginanap ang isang magarbong kasal sa distrito ng Wang Nam Kyo, sa probinsya ng Nakhon Ratchasima na matatagpuan sa bansang Thailand. Dahil mahigit na tatlong taon na ang pagsasama at pagmamahala ng magkasintahan, ay napagpasyahan na nilang magpakasal. Ngunit, sa hindi inaasahang pagkakataon, ang dapat sanang masaya at magarbong kasal ay naging isang bangungot para sa lahat ng mga nakasaksi dahil nauwi ito sa isang burol. Tara at ating alamin ang kwento sa likod nito. Miles Crime Story Hello everyone! Ako si Myla at welcome sa aking channel. Sa aking channel isinasalaysay ko ang mga true crime stories na nangyayari sa buong mundo. Kung gusto niyo po ang mga ganitong kwento, I don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na videos. Ang groom ay nagangalang chaturong Soksok, dalawang putsyam na taong gulang na dating naglingkod bilang isang sundalo sa naval base sa probinsya ng Chunburi. Siya ay isang magaling na sundalo at may magandang mga records. Pero sa kasamaang palad, habang nasa isang misyon ito ay naaksidente siya sa tren kung saan nawalan siya ng kanang binti. Kaya kahit labag sa kalooban ni Chaturong ay napilitan siyang magretiro ng maaga at dito nga nagtapos ang kanyang karir bilang isang sundalo. Kahit nagkaroon ng kapansanan ay hindi naman naisip ni Chaturong na sumuko na lamang sa halip, naghanap ito ng bagong trabaho sa isang forest protection kung saan nagbigay ito sa kanya ng bagong pag-asa sa buhay. Malakas at maganda pa rin ang kondisyon ng pangangatawa ni Chaturong. Kaya naman, sinimulan niya ang kanyang karir sa disabled sports at naging profesional na atleta sa pamamagitan ng masigasig at masikap na pagsasanay sa paglangoy at pagbaril. Taong 2022, naging representative si Chaturong ng kanilang sariling bansa sa ikalabing isa ng Asian Para Games na ginanap sa bansang Indonesia. Sa loob na isang linggong kompetisyon, lumahok siya sa paglangoy at archery kung saan nakamit niya naman ang silver na medalya sa paglangoy. Kaya naman naging inspirasyon ito para kay Chaturong na patuloy na magsumikap. Nung buwan naman ng Desyembre taong 2023, ginanap ang International Sports Competition for Disabled Athletes kung saan inaasahan ng lahat ang muling pagsabak ni Chaturong. Nasa plano na nito ang lumahok sa nasabing kompetisyon pagkatapos ng kanyang kasal. Sa kasamaang palad, hindi na pala mangyayari ang planong ito. Sa kabilang banda naman, ang bride ay nagangalang Kanchana Pachuntik, 44 na taong gulang at isang beautician inilarawan si Kanchana bilang isang masiyahin at palakaibigan. Dagdag pa rito ay palagi rin siyang nakakatanggap ng papuri dahil sa kanyang kagandahan. Bilang isang expert na beautician, si Kanchana ay alagang-alaga ang kanyang kutis kung saan halos wala kang makikita kahit anumang wrinkles mula sa balat nito. Kaya nga karamihan sa kanilang kakilala ay hindi makapaniwala na mas matanda siya kay Chaturong. Meron naman dalawang anak si Kanchana sa una niyang asawa kung saan nauwi sa hiwalayan ang kanilang pagsasama. Gayunpaman, hindi nila hinaya ang maapektuhan ang kanilang mga anak sa kanilang hiwalayan, pinaparamdam pa rin nila ang kanilang pag-aaruga at pagmamahal sa mga ito. Kahit labing limang taon ang pagitan sa edad nila Chaturong at Kanchana, ay hindi ito naging hadlang sa kanilang relasyon at tumagal pa nga ang kanilang pagsasama ng tatlong taon. Kahit nasa bagong relasyon na si Kanchana ay patuloy pa rin niyang inaalagaan ang kanyang mga anak at madalas niyang binibisita ang mga ito sa bahay ng kanyang dating asawa. Hindi naman maalis kay Chaturong ang pagsiselos at pag-aalala sa tuwing may nakakasalamuhan na ibang lalaki si Kanchana, lalo na ang dati nitong asawa na nagiging dahilan ng madalas nilang pag-aaway. Sa kabila nito ay pilit pa rin iniintindi ni Kanchana ang pagsiselos ni Chaturong. Hindi niya namalayan na unti-unti na palang nauuwi sa obsesyon ang nararamdaman ng kanyang kasintahan para sa kanya. Palagi rin ipinapaliwanag ni Kanchana kay Chaturong na pumupunta lamang siya sa bahay ng kanyang dating asawa para alagaan ang kanyang mga anak at hindi para ayusin muli ang kanilang relasyon o makipagbalikan sa dating niyang asawa. Sa loob ng tatlong taong relasyon nila ni Chaturong ay walang katapusang pag-iintindi at pagtitiis ang ginawa ni Kanchana dahil nais niyang muling magkaroon ng maayos, masaya at buong pamilya. Ginanap na nga ang kasal nila Chaturong at Kanchana noong ikadalawamputlima ng buwan ng Nobyembre taong 2023. Pagkatapos ng bridal procession, isang relihiyosong seremonya ang idinao sa bahay ni Kanchana upang ipagdasal ang tagumpay at masayang pagsasama nila ni Chaturong. Nagsimula ang wedding ceremony alas 4 ng hapon kasabay ang pagdalo ng kanilang mga kaibigan at kapamilya. Dito, nagpalitan sila ng singsing -sing upang ipagdiwang ang kanilang pagkakaisa. Pagkatapos ng wedding ceremony, ay sinunda naman ito ng isang dinner reception kung saan labis namang nag-enjoy ang kanilang mga bisita sa mga hinanda nilang lokal na pagkain habang sama-sama silang nagsasaya at bumabati sa bagong kasal. Gayunpaman, sa kabila ng masiglang pagdiriwang, nagkaroon na pala ng pagtatalo si Nakanchana at Chaturong. Maya-maya pa, nakita nilang mag-isa na lamang nakaupo si Chaturong, halata sa mukha nito ang kalungkutan at inis. Hindi na rin siya nakikipag-usap sa kahit sa sinuman. Napansin naman ito na iba pa nilang bisita pero ipinagsawalang bahala na lamang nila ito, iniisip nila na kaya ganun ang ikinikilos ni Chaturong ay dahil sa marami na itong nainom na alak. Ngunit pagsapit ng 11.30 ng gabi ay bigla na lamang tumayo si Chaturong mula sa pagkakaupo nito. Dumiretsyo sa salabas kung saan agad nitong nakuha ang atensyon ng halos lahat ng kanilang mga bisita. Nagtataka at nagbubulungan naman ang mga ito. May dalawa pang ang bisita ang lumapit kay Kanchana upang tanungin kung ano ang nangyayari kay Chaturong. Sa mga oras na iyon ay muling bumalik si Chaturong sa loob ng reception na tila ba may malalim na iniisip habang ang kamay nito ay nasa loob ng kanyang bulsa. Ang kanyang pagdating ay nagpatigil sa mga bulung bulungan habang ang lahat ay nakatingin sa kanya. Bigla na lamang inilabas ni Chaturong ang isang kamay nito mula sa kanyang bulsa na may hawak-hawak na palang baril at walang awang pinagbabaril nito ang kanyang asawa at ang pamilya ni Kanchana kung saan pinaputokan niya ito ng labing dalawang putok sa loob lamang ng dalawampung segundo. Nung natumba ang mga biktima sa sahig, ay dito na pagtanto ng mga bisita ang pangyayari kung saan tanging sigawan at iyakan na lamang ang iyong maririnig sa loob ng reception sa mga oras na iyon. Kasabay ang pagtakbo ng kanilang mga bisita habang ang iba naman sa kanila ay pinilit na maging kalmado at tinawag ang mga pulis. Sa mga sandali ring iyon, hindi na nagdalawang isip pa si Chaturong at agad nitong binaril ang kanyang sarili na agad din itong ikinamatay. Nung nakarating na ang mga pulis sa pinangyarihan ng krimen, dito nga nila nakita ang isang magulong resepsyon. Ang pinaka nakakakilabot na nakita ng mga otoridad sa resepsyon ay ang limang katawan na nakahandusay sa gitna ng wedding venue ayon sa isinagawang investigasyon ng mga pulis, kasama sa nasawi ang ina ni Kanchana na si Kingtong Tong Pradyoho, 62 taong gulang, at ang kapatid nito na si Corne Pamanato, 38 taong gulang, pati na rin ang dalawa nilang bisita na lumapit at nakipag-usap kay Kanchana bago mangyari ang trahedya na nagangalang Tong Nong Kuntod, isang limangpung taong gulang at si Bamrong Chatirat na isang dalawangputwalong taong gulang naman. Nakakuha ng labing tatlong kabuang bala ng baril ang mga otoridad sa isang handgun na pagmamayari ni Chaturong mula sa pinangyarihan ng krimen. Dagdag pa rito ay nagsagawa din ng interview ang mga otoridad sa mga kaibigan at pamilya ng mag-asawa upang makakuha pa ng mga karagdagan na impormasyon. Ayon sa isa sa malapit na kaibigan ng groom, sa kabila ng kanyang mga tagumpay at nakamit na karangalan, wala itong tiwala sa kanyang sarili. Dahil sa malaking pagitan ng edad nila ni Kanchana, ay magkaiba ang kanilang mga karanasan sa buhay. May mga bagay na hindi niya maibigay kay Kanchana. Pakiramdam din daw ni Chaturong na mas mababa siya kaysa sa mga kapwa niyang lalaki dahil sa pagiging disabled nito. Gayunpaman, palagi naman siyang sinusuportahan at minahal ni Kanchana. Labis din daw ang takot at pag-aalala ni Chaturong na baka dumating ang araw na iwanan din siya ni Kanchana para sa isang lalaki na may mas kakayahan kaysa sa kanya. Kaya ito ang naging dahilan na palaging pagkawala ng kanyang kumpiyansa sa sarili. Sa tuwing pinupuntahan naman ni Kanchana ang kanyang anak, ay palaging pinaniniwalaan ni Chaturong na palusot lamang iyon ni Kanchana upang makitang muli ang dati nitong asawa. Patuloy ding ikinukumpara nito ang kanyang sarili sa dating asawa ni Kanchana, kung saan palagi siyang nakakaramdam ng labis na takot at pagkabalisa na baka iwanan na lamang siya ni Kanchana upang makipagbalikan sa dati nitong asawa. Ayon naman sa psychologists, ang mga insecurity at selos ni Chaturong ay kailangang pagtuunan ng pansin at magkaroon ng maayos na pag-uusap sa kanyang kapareha. Ang pag-uugali at ang mga ikinikilos ni Chaturong ay maaaring sinyalis na isang sakit sa pag-iisip. Kung binigyan pansin sana ito ni Kanchana ay maaaring natulungan niya pa itong harapin ang kanyang mga negatibong emosyon kung saan magkakaroon ito ng tiwala sa sarili at sa kanilang pagsasama at maaari sanang napigilan ang ganong trahedya. Nagpatutuo rin ang isa nilang bisita na nagkaroon ng alitan sa pagitan nila Chaturong at Kanchana habang ginaganap ang resepsyon. Kahit na mahina lamang ang kanilang mga boses, ay halata pa rin ang kanilang pagtatalo. Dagdag pa rito, nakita rin nilang namumula na sa galit ang mukha ni Chaturong habang kalmado pa rin si Kanchana. Narinig din nila ang ilang bahagi ng kanilang pag-uusap kung saan gusto ni Chaturong na gamitin ni Kanchana ang ibang parte ng pera na natanggap nila mula sa kanilang kasal upang mabayaran ang mga gastusin nila dito at ang iba naman ay gagamitin nila sa kanilang pagsisimula bilang mag-asawa. Tumanggi naman si Kanchana sa gusto nito kung saan nadismaya naman si Chaturong at nakaramdam ng labis na galit. Dahil sa pagtanggi sa kanya ni Kanchana ay mas lalong pinaniwalaan ni Chaturong na may balak siyang iwanan nito para sa ibang lalaki. Pagkatapos ng kanilang alitan ay umupo si Chaturong ng mag-isa sa mesa at uminom na maaring nagdulot raw ng pagbabalik ng mga masasakit na alaala nito at ang matinding selos at insecurity nito sa sarili. Makalipas lamang ang ilang oras ay tumayo na nga ito at pumunta sa kanyang sakyan upang kunin ang baril nito. Ayon sa investigasyon, ang baril at bala na ginamit ni Chaturong ay legal na binili. Dahil nga sa kanyang karanasan sa militar, nagkaroon siya ng interes sa pagbili ng baril matapos na magretiro. Matapos nga ang kalunos-lunos na sinapit ni Kanchana at ng kanyang pamilya, agad namang ginanap ang burol ng mga ito. Habang ang katawan naman ni Chaturong ay dinala sa isang templo sa kanyang probinsya sa distrito ng Pimay. Kabilang banda naman, ang bansang Thailand ay itinuring bilang isa sa may pinakamataas ng kaso ng pamamaril. Dagdag pa rito ay halos apat sa bawat na 100,000 na tao ang namamatay dahil sa mga natamong sugat mula sa pamamaril. Kaya naman, nangunguna ang Thailand sa mga bansang Asia at sa ikalawang pwesto naman ang Pilipinas. Noong ika-23 na Nobyembre taong 2023, umirma naman ang Deputy Prime Minister ng Thailand na isang administratibong utos na pansamantalang itigil ang paglalabas ng mga permit para sa mga baril sa loob ng isang taon upang mapigilan ang patuloy na karanasan ng baril sa bansa. Ngunit sa di inaasahang pangyayari, dalawang araw lamang pagkatapos nito, naganap ang krimen sa kasal ng mag-asawa na sina at Kanchana. Gayunpaman, upang maiwasan ang karanasan sa paggamit ng baril, ay kailangan din ng suporta mula sa psikolohikal para sa pamamahala ng emosyon ng isang tao. Sa ganitong paraan lamang, maaasahan ng lipunan na maiwasan ang mga katulad na trahedya at mabuo ang isang ligtas na kapaligiran para sa lahat nakakalungkot ang pangyayaring ito para sa mag-asawa. Normal na sa magkareha o mag-asawa ang pagtatalo at di pagkakasundo paminsan minsan Pero hanggat maaari, sana ay maiwasan natin ito, mas makakabuti kung magiging mahinahon tayo sa isa't isa at pag-uusapan ng maayos ang kakulangan ng bawat isa. Shout out po sa aking masugid na manunood. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay nagustuhan nyo ang ating kwento sa araw na ito. Kung bago lang po kayo sa aking channel, ay help me to like, subscribe, and click the notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na videos. Ako nga po pala si Myla at ito ang Miles Crime Stories.